Hey yo, what's up mga lover boy? So wala tayong ibang vlog. Ang vlog lang natin ngayon ay papakita ko sa inyo o paparinig ko sa inyo yung mga sound effect na ginagamit dito sa pagbablog, yung mga pinapatong na sound effect. So sa mga gusto, panoorin nyo o pakinggan nyo itong gagawin ko. Let's go! Hey, what happened? Denied. Nope. You suck! Everybody put your hands in the air. Get over here! Toasty! Ha! Gay! Quad! Say what? Monster kill. To infinity and beyond! I got a bad feeling about this.
Ayun guys, nakita at narinig nyo na yung sound effect. Iyan lang yung mga naririnig ko sa mga ibang vlogger like sa Jamil, sa Pepin Sawyer, sa Brusco Brothers, o kani-kanino ko mga vlog. Yan lang yung mga naririnig ko sa kanila. So wala pa din yung iba kasi di ko rin alam title ng ibang mga sound effect, kaya iyan lang nailagay ko. So guys, kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-like, comment, and share nyo na rin tong video. And then higit sa lahat, naka-subscribe at on nyo na yung notification bell para maging updated kayo sa mga gagawin kong mga video.